3,000 yan. Tissue man magbasalaki lang naman na yun.
Yung kulay mo.
tissue mo. Ano po? Sir, nandito kami sa may Chowking na building, sir. Sige, pababayin kayo. Anong damit mo, sir? Nakaitim ako, sir. Pero nasa loob kami ng sasakyan ngayon dito sa Ah. Tintiman. Sa may gym? Anong sasakyan, sir? Kia Sportage, sir. Naka-start kami. Anong sasakyan, sir? Yeah, Kia Sportage. Okay, sige, sige. Okay. Pababayin ko lang yung pinsan mo. Sige pa. Okay. Hello? Diyan si Janjan? Ay, nasa labas? Sige, sige. Tawagan ko lang. Okay. Ano? Nandiyan na daw sa may gym. Sa may gym, nandito ako. Saan ba? Naka-Kia daw, Kia. Kia, tawagan ko na lang. Ay, Kia na kotse. Oo. Sportage. Hanapin ka na. Sportage. Oo. Hanapin ka na. Sige.
Pinesan ako lang. Hindi po. Hindi ko isa ako. Satu parang.
Meron kang gamot na ganito na Bili ka na. Bili ka na. sampo. Sa dito ba? Tayo mo.
Ano ba? Ah, wala ka. Sa paa na lang. Tapos, ah, oo. Pero tapos na yun sa kamay. Ha? Ano? Ha? Oo. Sa kamay tapos na. Ah, sige. Ah, sige, sige. Eh, hindi na siguro. Uwi na ako. Ano, ikot-ikot dun sa mall. Sa, ano. Oo. Kasi Sunday ngayon. Magkano? Mura lang. Ah, sige, sige na. Papasok na kayo? Ah, okay. Ah.
Shadow. Shadow lang. Maji ka. Ba't ganun? Gray wash. Man? Red green.
May gamot na din na, sir? Bitin ako. Tutulungan dito po tayo.
Pag napipil mo na nagdadry at yan, lagay mo. Magkano to, sir? 10 isa. Ito ba yung palitan mo? Ano ba? Ito. Ito lang? Ito ba? Saan? Ito. Ano po? Saan kayo? Thank you po, sir, ha? Baka may ano din ako ba? Dahil po dito. Sige. Ilan? Guys, maraming salamat. Mag-end na ako.